be. Tanong mo ko, be. Sakit kayo siya, oh. Ate, be, puhon mo ko ba? Ayan! Oh, grabe ka. Yan, naman ako na. Puhon mo ko ba, na? Puhon mo ko, ha? Wala lagi kakak dari. Ay, kakak. Kakak. Ay! Kakak gede. Depan guru ko ni bakay na. Di mo ko nagkaka. Ay, wala. Bakit walang kakak dari? Kakak, Uy, kusog ang hangin. Kanta ka. kakak, pangita na mo. Pakita na mo na ako. Grabe, uy, grabe. Diyan yung kakaan ni mga tikay. Magpakita. Di dyan magpakita ang kakaan eh. Wow, push. Push, push. Ay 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 ay. Push, push. Patay! Ah! Patay! Ah! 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 Ay! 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 Oh! Ah! Push! Push! Ay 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 ay. Yung isang tumayan na to, wala ko itong nabuha. Sa katuloy, wala ko itong naunan na eh. May matog ka. Nasaan na siya? Nasaan na siya? Nasaan na ba? Kasi nga na nagkakagrabe lagi ka ay. Magkita amiga. Nasaan na ba? Grabe oy, ba't Tsada kay ako, agdala ni sa mama abroad. ano be? Pagtanaw mo daw ko be. Wow. Ate be, puhon mo ko ba? Ayan! Ah, grabe ka. Yan, naman ako yan. Puhon mo ko ba na? Puhon mo ko ha. Madali ani no. Ano uy, kanindot ani ako kasi ni pa masakuha niya. Pa masakuha.